kami diretso. Galing pa kami ng school na kami umuwi. Bilhin ko si Hagrid itong kung yung anong meron doon. Kaya, ayun, ang ganda ng lighting dito ha, nakaka-fresh. Hello guys, it's Christine and it's our family budget. Today is June 29, 2018, Friday. It's Friday. At ang sarap ng hangin dito sa labas. At talagang pag Friday, ngayon nag-aaral si Hagrid. Parang sobrang saya pag Friday. Parang nakakahinga ako sa paghatid. Kasi last day na ng school. Kaya, ayun. Sila papatulog pa. Nagluto ako ng ulam. Ulam namin today is yung sinabawan na pork. Kasi nung last day, hindi namin naluto yon. Kasi dinifrost namin yung tigas pa rin. Kaya ayun, tulog ko yung ulam ako. Mamaya-maya. Sarap talaga ng hangin dito sa labas. Gano na ako. Luto. Nakapaglinis na kasi ako kagabi para matagal akong natulog kagabi kasi naglinis talaga ako at hindi ako nag-cellphone after. Thank you. Very good. Hello guys. Tingnan niyo yung aking bag. Dito kami sa Gaisano. Mag-grocery kami diretso. Galing pa kami ng school na kami umuwi. Nag-set na ako ng schedule for grocery every week. So, punta kami sa ground floor. Kasi nandun yung ground floor ba? Yeah, ground floor na. Ground floor basement. Basta yun sa baba. Nandun yung grocery. At saka hinintay ko lang tawag hindi siya tumatawag. Kasi para bukas makapag-ready na ako for kasi mamaya pag-uwi pa ako. Siguro magla-live ako mamaya guys sa kung tikman yan guys sa Turks. Try natin ito guys. Resume 116. Uy! Remove na isa. Remove. Bilhin ko si Hagrid itong shoes shoes asay mo anak be. Asay mo. May angels, teddy bears, and stars. I bet ganito yung pipiliin niya. Stars. Yan nga. Stars. Nandito na pala kami sa loob ng grocery guys. Tapos, bibili pala ako ng tingnan nyo naman yung listahan ko. Kasi doon ako nag-meal plan kina mama. Minemorize ko lang yung anong meron doon. Kaya, ayun. Wow, ganda ng lighting dito ha. Nakaka-fresh. Pet chai. Bibili niya ako ng pet chai. Ito ba? Wait. Kailan lang, sige. Thank you. Pinta. Black pepper. Black pepper. Ay, gusto ko nito. Yung medyo crushed. Walang maliit. Pink twice. Ito na lang. 60.
next time. Wala sa listahan, be. Uy, Nuno! Isang apple. Bibi. Apple. An apple a day. Wow, laki. So big. So big. Sama na. Uy, coffee. Kaong mana, kaong. What? What's that Pokemon? Whoa, it's so big. Big macarons. So mahal, anak. Mahal na mahal. Mahal na mahal kita. Hagrid. Kalo ko totoong tao. Hali, Hagrid. Akala ko talaga totoong tao nakatayo. Si Coco talaga. Hello guys! Kakarating, actually, kanina pa kami lumating. Saglit pinatulog ko lang. At saka, gusto ko mag-live today dahil parang hindi ako mag-upload ngayon. Hello guys! Good morning! It's Christine. This is our family budget. So today is June 30, 2018. At tapos na yung buwan, kaya bagong chapter na naman ang buwan. Tingnan nyo, sakit ang aking pimples. Nag-isa na lang. Nilagyan niya ng castor oil. Kaya maingay guys kasi maaga ako naglaba para marami akong magagawa. At ngayon naman hindi na ako mag-ano ng ulam kasi init-init lang naman ako. Init-init lang. So yung broccoli yung aking iinitin. Then, na-defrost ko na siya kagabi. Binaba ni Papa. And then, marami akong gagawin ngayon. Bibili ako ng stocks para sa Shopee. Yun ako sa bapak na orders mamaya. So, ayun. Kaya medyo nagkalat-kalat yung aming bahay ngayon, ha? So, kaya mag-ama yun sa loob. So, yes. Successful yung ating paglalaba, guys. Mami, meron ako Okay. So, ganyan talaga siya, pagkatapos yung kumain, magsi-cereal na naman siya. So, ayan. Mama, tanganap, Wala nang laman yung aking. Wala nang laman, diba? Wala nang laman. So, magsi-cereal siya. So, ngayon, nagsa-cellphone na siya dahil today is Saturday. At haggard yung ating fest. Teka lang, ha? Hello guys, medyo haggard yung lola nyo today. Kasi galing kasi ako edit. Hindi pa ako tapos, as in.
Talagang inaantok kasi ako. At saka ano na lang, bumili na lang ako ng ulam sa karinderya. Kasi wala na akong time, alas 12 na. Kasi napagod ako kanina maglaba. Medyo madami kasi yung nilaban ko. Kaya medyo haggard ka tayo ngayon. Bumili ako ng langka. Tapos bihon. Yan lang yung binili ko. Ayoko na yung fried chicken. So ayan, kain tayo guys. Yung isa, ligligpit ko muna sa kanya mga toys. Kasi kalat na naman. So ayun. Tapos, meron kaming mango dito, guys. Bigay ito ni mama kagabi. Mother-in-law ko. Mama ni papa. Ito, mami. Ang sarap, as in. Parati kami binibigyan ni mama ng mangga. Pero, usually, mga medyo maasim. Hindi ako mahilig talaga sa mga maasim na mangga. Kaya, hindi ko siya nakakain. Ito talaga ang sarap. Mangga. Sus. So, ayan. Ito na siya guys. Parang maasim siya tingnan pero as in, sobrang tamis. Diba be? Ang tamis no? Sarap no? Mango no? Ditamis, uy. Ditamis, lami, anak. So, haggard ka rin yung mukha ko. So, ayan. Haggard ka rin ako, guys. Grabe naman. Parang akong ni-rape dito. Sa mukha ko. Grabe. Biglang antok na ako, guys. So, grabe yung mata ko. Wala pa akong kelay. Mamaya gaganda na tayo. Paliligo na ako.